Bas statement po ni PRRD hinggil doon sa pagsabi na fake video yung inalabas ni Maharlika. Uh, maganda yan, no? Yung sa video, syempre, uh, napanood na natin din, no? Ako, personally, hindi ako, hindi ako, ano hindi ako eksperto para makapagsabi ko na yung video na yan ay e authentic o hindi authentic. Pero maganda yung point ni Pangulong Duterte. No? Ang sinasabi kasi sa statement, mahaba eh, 'wag na natin basahin, mahaba ah, pa eh. Ang sinasabi sa statement ni Pangulong Duterte, una dinide-deny niya na na uh, merong uh, yung maisog uh, uh leadership, ay uh, may may say doon, no? So, yun po, isolated po, yung naglabas nun, dun lang yung sa maisog na kung saan naglabas. Ikalawa, uh, instead, kasi ang bilis eh, ang bilis ng pagdidinay, eh. di ba? Deny kagad, ang dami kagad nagdidinay uh, DILG, tapos yung DND, ang daming nagdinay kagad eh. Sabi ni PRRD, hindi na mo, Uh, parang yung pinakapunturo, hindi na mawawala yung duda ng tao para mawala lang yan. Hair follicle test, yun lang naman po yung sinasabi ni Pangulong Duterte kasi mahirap nga naman, di ba? So, andali po kasi mag -deny. Yun yung sinasabi ni Pangulong Duterte, madali lang mag -deny. Pero para sa kapanatagan ng lahat, dapat magano na ang padag test sa pamamagitan ng hair follicle para once and for all, matigil na yan. Titigil po yan. Eh. Halimbawa, napatunayan na hindi drug addict. Tapos na yung issue. <laughs> Di ba? Si Pangulong Duterte kasi madali lang siyang ano, yung pasimplihin ng mga bagay. Kaya uh, magaling na Pangulo eh. Proud sila sa zona na dalawang standing ovation kuno at 125 na palakpakan. Y y Alam niyo po kung naggawa nag niyo magbilang ng palakpakan, hindi talaga kayo na nakikinig. <laughs> Bilihin mo, ayan e tumalakpak isa, dalawa. Hindi hindi niyo pinakikinggan, 'di ba? Hindi dapat kayo proud doon. Okay, magsisimula uh, tanong. Ang focus talaga nila pa, paano nila magugurug ang mga doterte. Correct tsaka makapag-project, yung merong standing ovation, bakit po Pogo pinukosa ng pinakauli na nag... Wala pong epekto sa mga mamamayan yan. At ah, tinanggal na ba yung Pogo? O bababa presyo? <laughs> ah matata matata tataas ba sweldo natin? Hindi. Dadami walang trabaho. <laughs> Dadami mo wala ng trabaho. Boss Buds, ko lang. Uh, sana ni Tambalos Los ang score niya na 10 out of 10 ng Sona ni uh, BBM sa banda. Actually, rating <laughs> rating ni rating ni ano ni Tambi kay BBM 'yan eh. 10 out of 10. Perfecto. Eh, talagang ganoon eh. Yan nga nabubuhay sa hakaan eh, haka, ano tawag? Ba? May kakaiba silang mundo eh. Si BBM, 10 out of 10. Umami na nga na mataas ang presyo ng bilihin. Maraming problema. Boss, ang ginamit ang 90 billion pera sa PhilHealth, uh, nilagay po yan sa unprogrammed funds. No? Bahala na po yung Pangulo. <laughs> unprogrammed eh. Kung ano po maisipan niya. Unprogrammed po eh. Boss, pag si Sarah nanalo sa pagka tingin nyo dapat pa ba ibalik ang tokhang? Wala na po. Ako hindi, hindi po ko na sasa... Wala pong... Actually, alam na po natin yun eh. Marami pong factor yung, ano, yung, yung dedoan na yan. Pwede nga rin po sinadya yan para mapasama din sila Duterte. Pwede rin yung mga magkakalaban na, di ba? Sinamantala rin nila. Para yung mga tauhan, nung, parang gano'n. Eh. Masyadong komplikado yan. Eh. Pero yung epekto po kasi ang maganda. Eh. Yung epekto pa doon. Tsaka bibihira naman po talaga yung mga sibilyan na walang kinalaman sa droga. No? Bibi Mer hindi naman po natin sinasabi na wala. Pero Pati naman yung mga napatay, sinasabi nila yung ano lang, yung hindi naman ang laban yung anak ko. Di ba ganun lang yung sinasabi nila? Hindi naman ang laban. Sumuko nga eh. Tinuluyan nyo pa rin. Internet gaming license, eh. Grabe naman kung papalitan nyo lang. Ah, pag pinalitan nila yan, alam nyo na kung bakit binan. Para uh, another application, another, uh, di ba, under the table. Kailangan talaga, wala na. Ang problema nga niyan, yung paano yung mga inuupahan nila, mga building. Uh, paano yung Pogo sa Island Cove? Magiging resort ulit? Sabi ni PBBM, ba ng Pogo, eh wala naman solusyon para sa mawawala ng trabaho ng mga Pogo workers na Pilipino. What? Eh at least nakapag, uh, na nag-standing ovation siya ngayon. Sinabi niya rin naman noong nakarang taon na maghanda na yung mga smugglers, hoarders. Oh, naghanda ba? <laughs> wala rin naman na <laughs> Di diba, Dapat pinagmalaki niya. Ito, mayroon tayo na huling smuggler, hoarder. Wala na huli. Pag search mo sa FB, FB Nod Embat, yan na yung name no nag-tutorial. Barial ngayon yung video niya. Nag-real talk pa siya na hindi naman daw siya huhulihin. <laughs> wala eh. Wala takot eh. Pilipino ba yan? Pilipino? Hindi na natatakot. Ayaw ni Marcos na war on drugs ni Tatay Digong. Baka siya kasi ang unang maging biktima. <laughs> no, simple lang, no? Yung panawagan pa ni Tatay Diggs no na polikel, hair polikel, solve yung problema niyan. Boss Bats, hindi nanonood si BP. Oo, oh, nakita ko statement. ni <laughs> manonood, hindi raw siya manonood. Nasa bolsya para pumunta sa burol ni Vice Governor. Bugok mga adviser nila sa admin serbado. Hindi lang hindi adviser eh mismo. <laughs> ang palpak mismo yung palpak para sa atin, no? Kasi mahirap tayo. Eh. Pero sa mga oligarko, puta tuwa ang mga oligarko, di ba? Bibihira mo yan na parang kampanya na eh. Dati campaign contributor lang yan. Ngayon, parang sila na yung spokesperson. Wala si Pulong at BP at Bongo at Bato, di nag -attend. Pati ba si Bongo, hindi rin umatin? Hindi, no? Solid. Yan ang mga solid. No? Okay yan. Wala pa akong comment yan. Tsura ko palang, gigil na. Out of topic, sabi nila, sila ang nagpanalo kay Sara dahil dinala ni BBM. Pero kung gano'n naman pala ang logic nila, ebet eh mismo yung si BBM e eh, nagmamakaawa kay Sara na ikampanya senatorial nila. Correct. Kali Miranda, isa pa. Bakit sila yung nagpupunta ng Dabaw at hindi si Sara ang nagpupunta ng Ilocos? Ganun lang naman yung ilang beses nagpunta ng Ilocos si Sara Duterte. Wala. Zero. Ilang beses lang pabalik-balik sa dabaw. Yun lang yun. Buti nga hindi sinabi ni bad sino ba siya. Ingit <laughs> ka daw, gusto mo lang daw uh, ng KOJC Welcome Food and Hotel Stays. Ay, ah, hindi po. Hindi po. Kasi talaga, eto po ha, uh, tatapating ko na kayo. Marami po ang nag-aalok sa akin. Marami po akong tinatanggihan. Kasi baka may... Alam nyo naman, di ba? Baka humingi sila nakapalit. Alam mo naman, baka katawan ko na naman. <laughs> baka katawan ko na naman yung hangarin nila. Hindi po. Uh, honestly po, ayun pong mga KOJC natin. O, KOJC, baka naman. Biro ko lang po yun. Hindi po talaga tayo. Hindi po ako sanay na ma muhan. Umalis nga po sa dati kong pinapasokan dahil ayoko po nung nung meron po akong susundin pa na, no, yung masaya na po ako ng ganito. Eh. Tanong niyo po, wala po ako, wala po ni isa pong viewer. Tanongin niyo po kung meron akong kung na ano na agra, yung kumbaga na mayroon ako na hingian man lang na kahit pa na sagutin yung aking hotel o wala po kahit sa wala wala makakapagsabi diyan sa mga viewers namin Lagi akong above, above the board. Wala akong uh, mga messages dyan na, dito lang tayo. Sweet tayo dito. Magkakaan, magbibiroan tayo dito. Pero yung yung wala, wala po kung katawagan o ka -PM, pm Hindi po. Kahit yan sila, Shire, ang gaganda na niya, di ba? pwedeng pwedeng alagaan da biro-biruin, di ba? Wala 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 pong pagtatangkang ganun. Kahit si Lakitlin, wala pong ano, wala po 'yan. So hindi po totoo yan na nagbibiro kasi lahat sila eh. Lahat sila noon meron ng mga, di ba naalala niyo 'yan yung Lahat sila may endorsement na no? o kay OJC, baka pwede naman. na SMNA eh, baka pwede naman. Ganun lang po 'yun, pero hindi po natin sineseryoso 'yun. Kaya never po ako nga, uh, kasi proud po ako eh, na ako kasi ayoko nang uh, may masasabi sa iyo. Kung sana noon pa na ano ko na yan sila BMR at kaya iba, nasabihan ko sana sila. <laughs> Naiwasan niyo yun kasi ay, hindi pa yung ganito ha, ah. hindi pa yung baka may masabi yung ibang vlogger, hindi po yun eh. Marami kasi rito very close sa akin, akala ko very close, tapos biglang babanatan na ako. Eh putya, paano yan pala kung kung uh, natakam ako. 'Di ba? Kung natakam ako na APM siya, sila na eh uh, direkta mo na lang sa akin na para hindi na ako nakahati, 'di ba? Kung natakam ako ng ganun, 'di katakot takot na expose na 'yung nangyari sa akin. 'Yung mga pinag-usapan namin eh lalabas na kung saan. Nakakahiya po. Kaya ako wala wala ako noon, 'di niyo ko sa ganun. Pero biro. 'Yan ang uh, ano 'yan ang uh, panata natin sa buhay. Okay. Amen uh, may ano rito. Ba't ko konti lang tao sa liwasan ba Parang mahina na ang maisog. Alam mo, hindi ko maintindihan kung ano ang meaning nyo ng kakaunti. No? Kasi, ang dami po. <laughs> Napuno po yung liwasan po ni Pasio. Hindi ko po, siguro depende sa perception. Siguro ang in-expect yung lahat kasi dami nung dun sa Dabao del Norte no? Kasi ang dami po puno po 'yun, no? Puno po 'yun hanggang likod po may upuan. Hanggang likod po mayroon tao. Hindi ko po makuha kung saan niyo nakuha yung kokonti lang. Eh kasi pinaniniwala kayo na ito pinicturan. Yung umaga pa lang, yung good morning pa nga sabi, oh. Doon siya nagkamali. Kinuha ko pati yung ano niya, yung sinabi, good morning asa na yung mga nagrarali parang ganon eh wala pa talaga rally kasi good morning ka nagpunta eh. pumunta ka ng good afternoon meron na wala pa rin kwenta ang video kasi wala nangyari ah yan former Mr. Ayuda ah eh ito, ito dito ko may sasagutin no yan yeah, maganda yan maganda yan no ah wala raw nangyari sa video kasi ah wala naman nangyari, walang walang people power na naganap. Ako ako na, narinig nyo ba ako na eto na magpe people power na wala eh. Alam ko po 'yan eh. Kasi po 'yung people who power one and 2. Kalaban po 'yung nahati po 'yung mga oligarko eh. Mga maraming may, may mga kakamping oligarko si Marcos, Marcos Senior, ah at marami pong oligarko kung lumaban sa kanya no kaya mga sila Cory yung mga Makati Business Club mga iyala etc talagang makikita mo na hati yung ano yung oligarchs eh. tapos nahati hati yung militar no tapos meron kang hindi po yun ano eh. akala nyo ba biglaan yun hindi po biglaan yun from the time na namatay si Ninoy Aquino, malalaking rally po yun, sunod-sunod. Malalawak na rally po yun, hanggang mag-culminate siya. Kaya nga napilitan si Marcos na manawagan na snap election. Yun po yun, maraming factor yun. Tapos simbahan pa. Sila Cardinal Sin, siyempre, banal na banal pa nun. Ah, diba? Ganon din po yung ano, yung EDSA 2 military bumaliktad po yung chief uh, office staff ni ano ni ni Erap tapos oligarko kakampi ni kakampi ay kalaban ni Erap dito po lahat ng oligarko kakampi ni BBM <laughs> di ba kaya ma sabi ko, hindi, hindi, ano yan eh. Walang, wal, mahirapan kung yung tao lang talaga. Yung tao lang, mananawagan ka lang. Gusto ng mga tao yan. Bago kaya lang yung, wala ka nun eh. Wala rin militar pa na, waitin silang see lang din yung militar. Hindi natin alam kung gaano karami yung militar na uh, may gusto ng people power. Wala eh. So, hindi po ako umaasa na yung video equals magpipipul power. Kaya mali po yun. Pati po yung mga rally, hindi po yan. Kaya nga po may paghanda tayo, 2025, 2028, uh, pi, pinaano lang nila, pinabababaw lang nila yung mga pagkilos natin. Pero ano po epekto niyan, yung mga rally, yung patuloy na mga Uh, pagsasalita ng mga vlogger, ang epekto po niyan, kulelat pa rin si Tambaluslos. Ang epekto po niyan, bumababa ba yung popularidad ni PBBM. Ang epekto po niyan, mataas na mataas po yung popularity ni Sara Duterte. Pinakamataas sa lahat ng uh, Sarbi. Yun ang epekto niya. Hindi po people power. Kaya sinasabi lang nila yan para sabihin na na palpak yung mga ginagawa natin. Bakit palpak? Ayan yung ebidensya, ayun yung epekto. Mababa, bumababa yung at patuloy na bumababa yung yung uh, popularity ni PBBM. Imagine niyo ha, si BBM napakataas niyan. Majority president 'yan O ngayon. 'Di ba? Kumpara sa mga naunang mga presidente, ang laki ng binabanya. Yun po epekto nun. Patuloy na, patuloy si Sara Duterte, namamayag pag patuloy yung mga Duterte boys na pasok sa mga Sarbi, kahit walang mga binabayarang mga vlogger, kahit walang media, kahit walang kakamping oligarko, media, etc. O oh, yan ang epekto nun. Kasi nagmamaisog eh. Kaya hindi totoo yung mga sinasabi nyo na walang epekto yung mga maisog. Kayo walang epekto. Nasa inyo na lahat. Kakampi nyo ng mga oligarko. Kakampi nyo pa media. Andamin nyo pang pa vloggers. Kasama nyo pa yung mga pari. Father Nong Nong, maisog na duwag nila. <laughs> Wala pong naduwag at nilangaw. Sa imagination nyo lang yan. Naroon ako eh. <laughs> Wala nga ka. Kayo nga hindi makapag-rally ng ganun. Di ba? Ilan ba kayo, ilan ba kayo nananawagan na Sarah resign?